Magandang umaga po sa inyong lahat. Today is November 15, Sabado. Appointment ko ngayon mga Omega dahil may client kami na pinapublish po yung yung dokumento. So, ako ang lalakad doon sa Manila. So, half day, kailangan habulin ko yung alas 12. Hindi ako magsasapatos ngayon guys, may tsinelas sana ako dahil sobrang ulan. Sapatos na lang ako guys. Mabasa na yung sapatos. Sana walang baha. Commute lang ako dahil wala na akong driver. May mga trabaho ng mga pamangkin ko. So, sana mahabol ko alas 10 na. So, sapatos na lang. Ito na lang. Puruntong na lang ako. Puruntong may tawag. So, mag-base pa ako ng dami. Dahil ulan guys. Hindi lang ako mag-pants. Nandali lang naman ako. Makahatid lang ako ng mga dokumento. So, wait lang guys ha. Hello mga Omega, I'm back. Sobrang ulan. So, mag-bus tayo ngayon mga Omega papuntang Quezon City. Dahil sobrang ulan. Angkas, move-et. Wala na maghatid sa akin. Dahil mga busy na yung mga pamangkin ko. Yung mga trabaho na. Ngayon, back to commuters na tayo. Mag-commute ako. And then, magbabas lang. Commute lang. Commute. So, ito nga ang outfit ng mga Omega. So, let's go na. Alas 12 lang sila. Ngayon, alas 10 na. So, may 1 hour pa akong biyahe. Natagalan ako yung isang aso namin. Hindi ko siya ikulong. Dahil marami siyang sisirain sa loob. Chihuahua kasi. So, hindi mo mapipigilan yung bibig niya. Kakain at kakain talaga kahit ano, papel. Pero mga wire, hindi naman sila kakain. Mga papel lang, kakain nila mga cartoons, kinakagat talaga nila. So, yon biyahe na tayo guys. Dahil konti na lang yung oras. Hapdi na sila. Babos. 2,000 years later. Mga Omega, I'm back. Galing po ako sa Quezon City kanina. Nag-commute lang ako dahil wala na tayong driver, wala na akong pamangkin na maghatid sa akin at kuha. So alas 3, alas 4, nakarating dito. So, umalis ako mga 10:30. Mabuti pagdating ko dun sa office ng Manila Bulletin, hinintay talaga nila ako dahil nag-message ako na pupunta ako doon sa opisina nila. Kilala ko na kasi sila kaya parang close ko na din sila guys, kaya na may contact na kami dalawa. At isa pa, pagdating ko doon sa may West Avenue, wala palang ulan, ay parang hindi malakas yung ulan doon. Siguro kanang umaga may patak ng ulan, pero dito ang pinakamalakas. Kaya ang tagal kong umalis dahil ito din na aso ko, kailangan ikulong ko siya kasi pag hindi ko siya ikulong, ang mangyayari sa loob ng office na ito, yung karton na to, alam ko ubusin yung kakagatin niya yan. So, hindi pwedeng aalis ako na hindi ko siya makukulong. Kailang yung pusa. Pero pag aso, maraming nakakagatin. Ang kagatin lang naman niya, hindi naman mga wire. Kagatin mga papel, cartoon, pang nakikita niya dito. Hindi naman yung mga saksakan. Kaya ngayon, ang gagawin ko na naman ngayon mga Omega, tapos ng appointment ko, nakauwi ako ng maayos. Nag-angkas lang ako papuntang Quezon City dahil nagmamadali nga ako sa oras. Nahabol ko yung oras talaga dahil kung mag-bus ako, sobrang traffic. So,
maabutan talaga ako ng mga alauna. Kaya, nag-decide na lang ako kahit may ulan, talagang aangkas ako. Tapos nag-angkas ako, pag uwi ko, nag-commute na ako at doon, pumunta muna ako sa SM Fairview para mag-lunch. Pagkatapos ko mag-lunch, ikot-ikot muna sandali, umalis agad. Yun lang. Tapos nakarating ako dito na safe. Ngayon, ang gagawin ko ngayon mga Omega, dahil wala akong gagawin, gagamit ako ng computer, mag-i-encode ako ng mga documents bago ko i-submit. Kailangan ko pa ito i-email, i-submit, i-encode. So, always busy po ako. So, bye mga Omega, yun lang. Bye-bye.